Hello, dito kami ngayon sa Easytrip. Kukuha kami ngayon. Tingnan natin ha. Ang haba ng So, pag kumuha ng Easytrip, kailangan lang ay dalhin mo yung sasakyan mo at magbabayad ka ng 200 pesos para dito sa card. And then, so ngayon, nakuha na namin kahapon yung nalagyan na ng sticker yung sasakyan, ipa-auto replenish na lang namin. So need namin is yung documents, kailangan ng documents nito. Yan, bitbit namin documents namin. And then fill upan namin para mas mapabilis. Kailangan i-auto replenish na lang sa credit card para hindi na mahirap. Pipila. Sobrang haba. So kami dito ay hindi na kami gaanong pipila dahil nakakuha na kami niyan kahapon. So tingnan natin kung paano. Kukuha na lang kami dito sa kabilang lane para sa pag-submit namin ng documents. Kailangan so baba tayo para i-file natin tong mga documents para pag kailangan madali na lang. So, ang Easytrip na ito ay mag-e-end siya by December 1. So, lahat ng mga vehicle, lahat ng mga private at saka mga public, kailangan makakuha na ng Easytrip dahil ito ay wala na card lahat. Hindi ka na makapasok sa mga tollgate kung wala ka ng mga sticker. So ang Easytrip na ngayon, ang kinukuha namin is papuntang norte. Nakakuha na kami dito sa south. So ang kukunin namin sa north. So yung north is included ng North Luzon Expressway. Ang North Luzon Expressway ay NLEX, Easytex at saka Cavitex. So yun yung magiging kasama ng North Luzon Expressway kasi meron na kaming sa south. So yun, baba na tayo para pumila. So ito yung bit-bit kong form. Kuha kami ng Easytrip dito, malapit lang. Ha? Yun. Madali lang pala pagkuha ng pag nag-submit ka, hindi naman siya ganun kahirap. Saglit lang, kinuha lang yung form na nakapila pala. So baka sa iba na lang kami magpapadrive, magpapaano. Hindi ko alam kung makakalusot ito ang aking kasama. Kasi ang niya is drive-thru ang tawag yun, paglagay ng load sa card. Sige, try namin kung makalasingit kami kasi nakapila pala to, mahaba. Akala ko kanina wala na eh. Ayan, nakasingit na kami. Maglo-load lang kami dito. So, kailangan namin loadan ito ng tigwa 1,000 para pag nagbiyahe yung sasakyan ay may load. Kasi sa ngayon ay sa credit card pala pag auto replenish 3 to 5 working days pa ma-process. So kailangan mo may load yung card mo para pag dumaan ka ay mayroon load ang iyong sticker. Yan lang muna. Yan, yes. Nakaano na kami, nakasingit na kami. Kasi pati ang loading pala nila is drive-thru.
So, yun o, haba. Yung kabilang lane, yun yung sa Gumagala yung backpack niya, oh. pagkuha ng sticker. Ayan. So, medyo matagal, mabagal yung pagkuha ng sticker. Medyo mahaba na. Yun, nag-atras na yung iba. Matras na si Kuya doon sa kabila. Ayun yata yung U-turn. Dito, madali lang siya. Kasi para ka lang mag-ano ka lang sa toll gate. Ayan lang. At salamat sa kay Kuya. Ayan, ang next namin dahil kami ay pinasingit. Thank you. Madali. Oo, ang bilis. Nag-moving na siya. Ang medyo matagal ang sticker. Kasi ayan, ang tagal. Hindi sila. Hindi pa siya nag-move. Kami nag-move na. Ayan, yan. Kami moving na dito. Kasi hanggang ano lang to. Deadline ng Easytrip is December 1. Pagkatapos noon, wala na. Ito ang last extended ng government. Hindi ka na makapasok at hindi ka na makadaan sa mga toll gate kung wala kang Easytrip sticker. North at saka South, Skyway, Cavitex, NLEX, tsaka lahat ng may mga toll gate, hindi ka na pwede. Kung galing ka ng provinces papuntang Maynila, kailangan mag-secured ka ng iyong Easytrip or kaya RFiD para ka makalusot, makadaan sa mga expressway. Ayan, nagmo-movie na. Oops. May nakita ang Ayan kasi sa kabila, hindi pa sila nagmo-movie. Siguro pag kumuha ka ng sticker, mag-alat ka ng mga isang oras. Doon mabilis sa lungos. Tapos hanap ka na lang siguro sa mabilis na mga station na mga RFiD. Yung walang pila doon sa lungos. Na yung mga walang pila. Para ka lang nito nag-order sa fast food. Fast food drive-thru. Kasi ito ngayon yung yan ito ngayon yung bagong Easytrip nila. Ilo-load namin yan. Loadan namin ng tigwa 1,000 muna para mayroong laman yung Easytrip namin. Pag after that is magiging na siya. Auto-replenish na. Pag auto-replenish na siya is pag dumadaan ka, pag below na yon, automatic na magre-replenish. Ayan, paano natin? Hahay, salamat. May plane pa. Kasi ditong part is Paranaque, mas malapit ito sa airport na. Domestic and international. Kung saan kami malapit. Ayan, malapit na kami. Isa na lang. Salamat talaga sa mabait yung sumusunod namin kasi pinasingit kami. Kasi nag-file muna ng documents namin para sa credit card. Then moving din naman na sila, no? Pag lahat na mayroon ng mga sticker na to, wala ng traffic sa mga sa mga toll gate. Diretso-diretso na talaga to. So, isa din siguro to nakikita ko is bawas traffic. Hindi na mag-bumper to bumper ang traffic. Yes. Saglit lang siya. Lahat, sir. Ayun. Saglit lang yan. Si Kuya. Minimum of 200 peso. 1,000 po.
Ayan pala, nakalagay siya. Calax, Easytech, C5 Lix, Enlix, Cavitex. May kalax na pala. Tama, Easytex. Ay, Easytrip. Yan. Ang ganda dito pala. Lapit lang kami. Ayan. Yes. This is coastal. Ay, yan. Ay. Kita ang dagat eh. Kita ko saan ang dagat. Hindi pala makita ang dagat. Yan, dagat yan. Oh, basura. Yung bitawan. Lapit lang kami sa toolkit. Dito na kami sa aming lugar. Ayan. Okay, bye-bye. Thank you for watching. See you on my next video.